Okay, so hello guys! At ako nga po pala si Jazel De Vera at muling nagbabalik sa channel na ito. So if you're new to this channel, click on the subscribe button and the notification bell para makapanood ka ng may iba't ibang videos about home-based jobs at anything na pwedeng pagkakitaan online. May mga taong iniisip nila na ang trading o crypto trading specifically ay simpleng buy and sell lang. Maraming nagsisimula sa maling pamamaraan na nagre-resulta ng kalugian or even pagkawala ng pera. Kaya naman kung ikaw ay nagbabalak magsimula sa crypto trading o kasalukuyang nagte-trade at gusto mo pang madagdagan ang ideas and knowledge mo dito, this video is for you dahil for today's video, we will have a special guest, Crypto Fortune, to discuss as yung mga important things to know bago tayo mag-trade, how to trade responsibly, and how to earn effectively as a crypto trader. Kaya naman I want you to stay tuned until the end para wala kayong ma-miss na kahit anong information. Yun, okay. Hi guys. By the way, thanks for giving the opportunity, Miss Jazel, to be featured dito sa channel mo. It's been my honor to be here. Ako nga pala si Aldrin, na kilala bilang Crypto Fortune sa YouTube at Twitter. Simpleng tao lang din. Bali, ginawa ko yung channel ko dito sa YouTube para mag-share ng ideas, not financial or investment advice. So, in regards to sa blockchain at para maibahagi ko na rin yung mga past experiences ko dito nga sa crypto. So, sinishare ko dito yung mga something like a technical analysis, no, yung actual na galaw ng market. So, ayan, isa rin yan sa mga palaisipan actually. Ako, meron akong experience sa pagbabuy and sell. Pero when it comes to mga technical na usapan na, parang nabablanko tayo dyan eh. Kaya nandito nga talaga si Crypto Fortune to explain, para ma-share din niya yung mga experiences niya na kailangan din nating malaman para ma-inspire tayo sa mga testimonials niya. When and how did you start dito sa crypto trading? I started to notice itong si Bitcoin way back 2015 pa. Bali, nakita ko siya sa isang financial website. So, it's an ads lang. I started to buy BTC way back 2016 na. So, wala pa akong masyadong ideas sa trading. Talaga, more on basic lang. Kaya, hati yung attention ko dyan. Parang may small amount ako sa trading, then I more on focus sa sa crypto related investments, no. Sobrang rami ng mga ang dami ng mga HYIPs noon na tinatawag, yan yung mga high yield investment platform na alam mo after a few months, after next month is parang reported as scam na. So yun din yung isang dahilan na inaral ko talaga yung trading. Kasi when it comes sa trading, kasi ikaw yung responsible sa funds mo eh. Aside from that, hawak mo talaga yung funds. Ikaw yung magdidikta kung saan yung path ng funds mo. Kung meron kang proper setups, mas magkaroon ng gains, no, or profits. So yun, 2015, una ko siyang na-notice, and then 2016, I started parang learning process or learning stage ng trading, no, sa crypto. Meron din ba itong pinipiling tao? I mean, is this for everyone, yung cryptocurrency trading? For me, I think hindi kasi yung trading, kino-consider ko siya as kagaya ng mga famous athletes and mga pro players. Hindi naman lahat pro players or mga malulupit talaga na athletes, no? Kukunti lang yung mga pro players. Kasama kasi dyan yung self-discipline tsaka yung proper risk management When it comes to crypto use cases specific, I think it's better na dapat everyone have ideas, especially sa technology behind it. Kasi it's much useful talaga medyo complicated lang siya and technical, especially sa mga beginners. Pero if you have time naman siguro, you can explore and study. Yun. Oo nga, you may compare it as yung trading sa sports na meron talagang expert dun sa larangan na ganung bagay. So what do you think? What are the common mistakes beginners do? Siguro na lang, I just set an example to myself na kasi dyan din ako galing bilang isang beginner. So during my early stage kasi on crypto trading, I've been more focused on the rewards So rather than understanding the risk. So which is very a bad habit yun. Sabi nga nila, you need to learn first before you earn, no?
So, but I consider it na lang as a learning process talaga. It's better to learn and acquire more research before buying something. Kasi at the end of the day, yung executions natin is tayo din kasi yung gagawa nung mga bagay na yan. No? So, it's better na magkaroon ka ng proper ideas, learning. Before, wala pang magantong channel sa atin. Especially yung channel mo, Miss Jassel, napaka very useful din eh. So, especially sa mga beginners kasi dinidiscuss mo yung pinaka pros and cons. So, yun yung maganda doon. Alam nila yung pinaka risk and then yung pinaka disadvantage. Huwag tayo mag-focus sa rewards. Kailangan din natin unawain yung pinaka risk kasi if ever na alam mo yung risk, mas ma-mitigate mo yung talo mo eh, and then mas dominant or mas ahead yung magiging panalo mo if ever na sa trading perspective yung tinitingnan natin. So yun, simple simple analogy lang sa mga beginners. So you have mentioned a while ago, Crypto Fortune, yung about sa risk management. So, paano ba mami-minimize yung mga risk of loss? Ito yung pinaka-importante para sa akin sa trading. So, yung risk management and then yung emotion talaga natin. Din. Kasi may emotion tayo, especially ako, hindi naman ako talaga galing sa pamilya na medyo may pera, mahirap lang din. So, yung emotion natin dyan is something like gusto nating kumita ng mabilis, no? Ayun, once na ma-build up natin yung risk management, you will identify your target and mitigate yung risk. Ayun, set aside natin yung emotion sa market. Merong greed dyan eh, na something like tumaas na yung price and then parang i-hold mo pa din siya kasi tingin mo dun sa presyo na yun is something like mas tataas pa. Pero pagising mo kinaumagahan, biglang bumagsak. So, kung meron kang risk management and then set up, siguro, makukontento ka na ibenta or i-take profit yung yung isang asset mo kung nagte-trade ka. So, risk management for me comes with stop losses and then timing sa market, hindi yung pag may nakita akong videos din na sinishare dito sa YouTube ng particular coin something na to, bibili ka na, which is without the proper basis and validation sa chart, hindi mo nakikita. Talagang nakarelate ako dun sa part na gusto mo pa mag-hold pero pagising mo sa umaga, bumaba, ay! May mga cases din ako na ganyan way back before. Kagandahan lang dito sa spot crypto trading kasi if ever na mas bumaba siya and then hinold mo lang siya, wala kang masyadong losses unlike dun sa other market na merong mga leverage na tinatawag. Ito rin yung pinaka-tinatanong ng mga beginners, kung ano ba yung recommended na platform kung saan tayo magte-trade. So for beginners siguro, starting, you can use siguro coins, ayan. PDAX, BloomX, ayan. More on buy and sell yan. Quick executions, no? Magko-convert ka lang, for example, PHP, and then bili ka ng BTC. So, pwede mong execute instantly, no? Using app. So, pwede yan sa mga newbies. Kung gusto mo naman yung peer-to-peer na tinatawag, merong Foxpool. And then, if you an intermediate na ideas na din sa trading, you can try yung Binance, no? By the way, not sponsored. Yung privilege kasi kay Binance, 20% discount kasi nakapag-hold din ako ng BNB before, kaya yung mga gagamit is parang privilege yun sa akin at if ever na share ko yung link ko ay mag-apply din yung 20% discount sa account nila. So yan nakalink po yan sa ating description box. Very kasi kung makikita nyo talaga doon sa channel ni Crypto Fortune, makikita nyo talaga na yung platform na ginagamit niya is Binance and most recommended din naman talaga. Maraming users, maraming naririnig ng mga feedbacks from this from this platform. And this time when it comes to market pairs, ayan. So how do you pick market pairs to trade? For me, tinitingnan ko yung high volume or yung market capitalizations na tinatawag, no? And have a fundamental use cases na magagamit talaga ng community, mapapakinabangan. So, on trading perspective, don't buy if the price is not on the support area. So, may ideas ako nito sa YouTube, Crypto Fortune Technical Analysis. Ano yung mga areas na pwede bilhin yung isang asset? I also screen those coin na nasa accumulation phase pa lang. Yung kagaya ni BTC nga, the price action is around 3 to 5K something pa lang. During pandemic yan way back March, April, something. Binigay ko na yung perspective dyan na itong price na to in the next coming
months, the price may react. Meron siyang fundamental updates which is the halving. So, isa yan sa parang deflationary mechanism na tinatawag, no? So, lumiliit yung pag-produce na ng BTC sa market, pero when it comes sa validation ng something like yung gustong bumili ng tao is marami. Binabalidate ko doon kung ilan na yung mga tao na gustong bumili ng BTC. So, as per doon sa trend is marami. Pero after na i-inject yung halving or after na ma-execute yung halving, mas bababa kasi yung pinaka-supply niya. Mahati yung pag-mine ng mga miner ng BTC. So, yun yung isa sa mga magandang fundamental use cases for BTC. I choose high market cap, high volume, fundamental use cases na possible na mapakinabangan ng community gaya ni BTC and other high market cap. Ethereum is something like smart contracts, no? And then kasama dyan yung mga top 10 sa coin market cap. Then makikita din natin yan. Not financial advice, pero yun, much better na aralin natin. Yun lang, perspective ka lang. So guys I will link it down below, yung technical analysis video ni Crypto Fortune. It's very important na papanood talaga natin yan. What is the best way to cash out money from Binance? Like, let's say, naka-gain na tayo. Ako kasi, my profits at the end of the day is I converted into USDT. And then, kasi stable coin siya. So, either the market fluctuates or magkaroon ng decline, stable lang yung profits ko. And then, after that, kung gusto ko siya i-cash out, I use XRP network, no? Ripple. Kasi, mabilis siya eh. So, what I'm gonna do is something like USDT by XRP. And then after that, cash out, withdraw XRP, going to coins.ph. So, yun. XRP yung ginagamit ko kasi pagdating naman sa coins.ph, something like 1 to 2 minutes, magre-reflect na siya eh. Pwede mo na siyang i-convert kagad sa PHP. Choose XRP, no? Kasi mabilis siya. And then, convert mo naman siya kagad eh. Yun, XRP yung pinili ko. Please, friendly reminder lang na yung XRP is kailangan ng may tag. And then, just make sure na tama talaga yung address kay coins.ph kasi irreversible yung transaction ng cryptocurrency. Once na mali yung address, walang tag, mahirap ma-recover or possible na hindi na ma-recover, no? If ever na mali yung address na nailagay nyo. Yung binention mo a while ago, yung tungkol sa pag nagkamali yung address, talagang pag ako tagpasa, ulit-ulit ako tingin ng tingin, dahil bawat isang digit talaga. May na-experience ka na bang ganon? Medyo katangahan moments na... Honestly, meron eh. Kasi sabaw moments eh. Something like marami mga nagtatanong, nagre-record ako ng video. Mali yung nailagay ko na address. Naku po. So, maliit lang naman na halaga kasi sample lang naman. Kaya, okay lang. Kaya, yun. Magandang lessons yun na always double check yung mga detalye before i-send, no? So, ito na. One of the most interesting question talaga. Based on your experience, no, how much was your biggest estimate loss in trading? Mukhang masakit na topic to. Calculated yung mga nabili kong coin dati. And from its current crypto price siguro, mga around nasa 6 digits din eh. Din something, mga around that. Before kasi, learning stage, way back 2016, wala pa talagang proper research. So, bibili ako ng coin na ganito kasi tumaas. Nakita ko yung green candle. And then after that, biglang bumaba. Kailangan kong magbayad ng bills. So, cut loss. Doon, talo. Learning process pa lang yun. Doon talaga magkakaroon ng loss. And, how do you deal with it? So, ayun. Hinga malalim lang siguro. Hindi. Kasama dyan yung anxiety eh. If ever na sana, dapat binili ko na lang ng something like ganito na gusto kong bilhin kasi natalo eh. Mga realization, no? Keep moving forward lang. Tsaka dapat doon sa mistakes or sa losses mo na nangyari, dapat meron kang nakuhang lessons doon or para makapag-build up ka ng sarili mong setups eh. Yan, it's part of the process na lang siguro. Ganun talaga, parte ng trading journey. So, it's really natural if talagang trader ka at nakaramdam ka ng ganitong sakit. So, kasama na talaga siya sa part. Most especially if you are a beginner and if you're learning.
Tapos na tayo sa mga malulungkot na moments, mga throwback na yan. Dito na tayo sa masaya. Ayan. So, how much was your biggest estimate gain in one trading? Siguro in crypto form na lang, no? Sige. May isang araw akong trades na something like umabot siya ng around, recently lang, around 25k in one night, no? Isang NFT token to eh. Non-fungible tokens na tinatawag, mga digital arts, mga digital collectibles, recently lang this month. So ano lang yun, isang trade lang yun ng isang gabi. Pero meron kasi akong journals na something like dapat a day meron akong kahit na 100 USDT or something like 5k. Pero yun, speaking of the journal, meron din diyang mga talo, hindi consistent. Something like, for example, one day trade, naka-gain ako ng something like almost 25 day in one night. And then, in the next coming days, meron din diyang mga negative 20 USDT. Meron kasi akong pinaka-risk threshold din. If ever na mahit yung 50 USDT ko, tulog na muna, YouTube na muna, yun yung ginagawa ko din. Pero based dito sa akin trading journals, mas dominant pa din yung gains talaga. So, yung mga losses is something like, kasama din talaga yan eh. Merong mga losses na 50 USDT threshold, out na ako sa trading. And then, may mga day din talaga na merong panalo na sunod-sunod. Ayan, nakaka-inspire talaga. Tsaka, yun nga, si Crypto Fortune kasi is talagang nakafocus ka ngayon sa trading talaga, no? Full-time trader. Yun, full-time trader. It's better din na may journal para makita mo yung pinaka-analysis, ano yung mistakes mo during these trades. Kahit spot trading lang yan kasi mas makikita mo talaga kung ano yung pinaka-trend or analytics, no, nung beginning balance mo. Before we end this video, would you like to share your advice and words of encouragement sa mga viewers natin na nanonood na gusto mag-trade at mga napanghihinaan na ng loob? So, sa mga nagsimula at nagkaroon ng losses na, so consider nyo yun as learning process. And then, dapat meron kayong nakuhang ideas doon, or dapat kahit natalo kayo doon, mapansin nyo or manotice nyo yung pagkakamali nyo doon at makapag-build up kayo ng proper setups din nyo. If you want to trade, kung nakikita mo yung sarili mo talaga na possible magkakaroon ka talaga ng potential profits in the future. Meron kasing tinatawag din na don't trade your money na sa pang-araw-araw mo na ginagamit. Huwag mong ilagay lahat ng itlog sa isang basket. Isa sa pinaka-quote to ni Warren Buffett, no? Yun, don't all in. Yung tipong pang-araw-araw na gastusin mo is gagamitin mo para pang-trade. Kasi mindset mo is yung reward, no? So, dapat timbang lang risk and reward, no? May risk management din dapat dyan. So, yun. And alright, thank you so much, Sir Aldrin of Crypto Fortune, for your time na mag-explain at talagang shinare mo talaga yung mga kailangang malaman ng mga viewers natin. So, maraming salamat din, Miss Jassel. Ayun nga, as I mentioned sa intro natin, malaking opportunity din na na-featured ako dito sa channel mo. At sa mga viewers dyan, maraming salamat. Stay safe and keep on learning. Bye guys. Thank you. So guys, I hope marami kayong natutunan and I'm encouraging you as well to subscribe and follow Crypto Fortune's social media platforms for more crypto trading updates, tips, and advices. Plus, isa rin po ito sa magiging mechanics natin for our 1,000 peso giveaway. So, for more information ay nakalagay lang po yan sa ating description box and pinned comment below. So, yun lang naman guys, and thank you so much for watching this video. And kung na-enjoy mo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. At huwag mo na rin kalimutan na mag-subscribe kay Ninang Jazel. So, have a nice day, God bless, and goodbye!